What's up mga kabingka? Okay? So, bago dito magsugod, minom sa kong kape. Lamig yung kape, okay? Hindi na ko na-isulti nga kape. Basta kape na siya, no? Ano isulti man ako ang brand sa kape, wa man na nagbayad sa kong dito. Ayahay, kaya sila. Hindi na ko yung minsan basta kape na siya, okay? No? Ang kuha na ako, katuganing sikat ni siya nga kumpanya nga naka-stick nga tapos na ay partner siya nga sa Singapore nga katumor siya gata so bahala na mo kamoy mo banggitan basta di na ko ibanggit kung unsay brand ning kape kay ayahay ki sila wala mo sa YouTube sa nagbayad sila isulti na ko ang kuan okay ang puto unsay ang puto di man puto okay bago din mo mabad trip sa kong rada. Uy, sa nangutana din, no? Unsa ning kanaganing color itom diri sa kong angle sa kong video. Mao na siya akong ginagamit nga lens, no? Lens na siya, fish eye lens, okay? Kung wala ni siya mga kabingka, kung wala bitaw na yung nana, gamay kayo ang caption sa camera tapos dili kay siya yung nani ka malinaw, no? Tintanaw siya. Kung wala siya gamay lang kaayo dili kay makita ang dako nga background so para sa nangutana kung unsay gamit anang kuan kanang itom dako na siyang kagamitan no mo tinaw gamay imong video pero bago mo bad trip ako isulti day akong vlog day karon katuging last na ako nga kuan hinumduman nyo si Dikoy no karon mas nalingaw pa jud ko sa imo Dikoy lamig kay kakumat-kumatan lamig kay kumutong si Dikoy ba kay kuan ka na ganing sa tawagan na kanang laliman ka vlogger pa siya nya karon din ako nabalaan is flip topper pa din siya no flip topper rapper no pasalamat ko akong kanta nga bingka yang gikanta diba yang gikanta sa iyang video. So, makita nyo ilang minuto. Mga kabinggo! No, hindi wala ko doon ka. Pero, kinakit lang kay Dikoy dyan. No? Nang nangyata. Makagigil yun si Dikoy. No? Dikoy, ang batang vlogger, bata magyud na rapper. No? Grabe. Saludo na dyan ko sa mga Dikoy. No? Kung makita ta Dikoy, papicture ko ni mga Dikoy. Cute ka nga bata. Okay? So, ilang minuto mga kabingka bago mo mabag pagka ang balas diri mga kabingka mahimo gid diri mga kabingka no magkuan gid mo kanang si tawa kana kanang piniil gid mo diri mga kabingka kay alos lubong mo yung kuan gid diri mga kabingka isod kog lakado padulong kung dito dapat na side mga kabingka ang I love ati mga kabingka no bingka na napatawag dito ayan sa kang suman Davao Oriental mga gabi suruyo na to yo there's si Abraham bibingka bibingkasa akala ko pa si mga baka hindi pala nagabuti sa ngibig wow pala yung pala loro ko hindi pala tagagising yung sa kaldero kita sumakay ng trip wala ko uli sumbag ni Mr. Ben tagatang kita niya ay aeroplano wala ka uli kaya nabutang aeroplano kita na kang guwapa ni sakay og jeep wala ka uli kaya buksan og jeep na nagpa-shoutout mga kabingka. Shoutout din ako si Romeo Espasha alias Wex, labay-labay dagmangga. Si Jan Udang, si Kairni, si Bingboy, si George, no? Si Eric. Okay, akong banggitan na amigo na si Jumong Rodriguez na diya sa Samantha Homes, DJ RJ Mantalama, Davao Mix Club, no? Davao Mix Club, Davao del Sur chapter. Okay, napay nagpa-shoutout dire. Napay nagpa-shoutout. Oy si Carl Bryant Hardel, Yo Arvin si
Clint, okay? Kenneth, no? Dampa Carl, no? Kim Dampa, okay? Anthony Kael, okay? Sheena Yubyub, Marina Luisa, si Kael, okay? Ken Anthony Buiboy, JR Rugay, okay? Eileen Naipa, okay? Daryl Bordogoy, okay? Apa Suklalan, okay? Shine Ladaros, okay? Koslin Piliron, Gamar Gadguli, okay? Carl Anthony Ika Maro, okay? Si Ate Wela ayaw lagi ba kay sakit kay sakit dala, okay? Sumas, Kijot, okay? Sit here, okay? Lex Largo, okay? Larguhan na doon, okay? Galang Maki, yun, galang juga Maki, okay? Jula Lun Ibanez, Bite, okay? Musikero OFW sa Dubai, Joseph Jan Tajus, akong auntie na si Lisa ug Uncle Bubong, Rapido Bakalsog, si Dikoy, ang cute na bata. Okay, si Friends Soy, okay? Joshua Luis, okay? Bricks Dumantay, okay? Lynn Justin, okay? Jamel Kadiro, okay? Johnny Rai, okay? Alfreds Margaret Parbilina, okay? Umar Avaliana, Usman Aaron, John Mark Daga. Uy, may tayo mo plidodol na murag dalaga. Okay, si Joshua Baridon, okay? Frank Fred Rados, okay? Kalida, okay? John Paul Prince Udal, Dong Edmar James Acolode, Jason Artana, kay John Miko Moral, John Rafael Dayano, no, si Marta Galog, Inji Reyes Kantaki, okay? Patrick Arjon Baran, okay? Kram Viriarias, si Swak, no, Kuya kay Plido, si Gary Jan Jimbo Mantalaba alias Boy Tilapia, Loris Luis, Caves, si G Mark Lagano, kay Irene Tattoo Shop, ug sa ilang amo na si Daryl, okay? Mark Lindon, daghan gain salamat. Uy, si Jan Kong Tikong si Kuan, si Aljo Lorigo Pinsan Lorigo, si Yumel Carion, si Joshua Carion, si Matthew Medel, si Van, no? Van mura pwede yung tapasakay niyo. Si Kids the Ronday, check us out mga kapatid.